Welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. For today's video, tayo nga po pala ay pumunta dito sa PATX oras ng 4:30 ng madaling araw. Dahil tayo nga po pala ay magsusundo ng aking manugang galing ng Bicol. Tara, samahan niyo po ako na sunduin po ang aking manugang. At ito nga po mga kapatid ang sitwasyon dito sa PATX. Halos kakaunti pa lang po ang mga tao na nandito sa loob ng PATX. Dahil yung iba nga po rito ay magsusundo rin po ng kanilang mga mahal sa buhay na galing po sa kanya-kanyang probinsya rin po. At ang iba naman po na nandito ay magsisipag-uwian din po sa kanya-kanyang probinsya. At kasama ko nga po pala ang aking asawa dito sa PATX para nga po sunduin ang aking manugang at ang aking apo. Kaya nga po pala kami pumunta dito dahil susundin ko nga po sila dahil yung aking nga pong isang apo na grade 7, itatransfer ko nga po rito sa Manila para dito na po siya uli mag-aral. At ayan ang lubag nga po ng PATX, halos kakaunti pa lang po nga ang mga tao. Dahil madaling araw pa lang po ito mga kapatid, mga 4:30 lang po ito ng madaling araw. Kaya halos wala po tayong makikitang mga tao na nandito sa loob ng PATX. Bye bye po, dito ko na po tapos sa akin ang vlog.